Hello! Welcome to my channel. In this video, tuturo ko kung paano pa maging skinny ang inyong pantalon. Yung tipong UMBEL style sa ilalim. Pero maliit na lang naman. Na-adjustan lang. Ayan. Kunin nyo yung yung sentro niya. Kung ano yung gusto nyo luwang. Bawa 7, karaniwan 7. Isentro nyo lamang ang 7. Dapat nasa gitna siya. Tapos, adjustan nyo na doon sa may tuhod nyo. Bandang tuhod ang mas, pababa. Mula doon sa tuhod, pababa. Hanggang doon sa pinaka-mark natin. Tapos, yan, ganun din ang pakain nyo sa kabila niya. Hanggang tuhod. Kung ano yung level ng pakain nyo doon sa may tuhod, hanggang doon din yung niya, yung hangganan ng pakain nyo para balanse. At siguraduhin nyo na diretso ang pagkakatahi nyo. Kapag hindi diretso yan, bubukol. Parang nagpapake rin siya. Nandyan si Bessie. At dumadalaw sa aking makina pag uwi niya galing school. Dumadalaw na dyan yan. At nakikiosyoso sa akin pinagagagawa. At sumisilip-silip pa. Gagalawin niya ng aking mga sinulid. Ayan, diretsuhin ulit natin. Yung dalawang sides na yan ng ng pantalon ay tatayian nyo. Ayan. Tapos na. Konting-konti lang kasi adjustment yan. Ayan. Thanks for watching.